Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. Good afternoon. So ito ngayon ang aking mag-unboxing ako ngayon sa aking monitor na bagong bili, kasi itong luma na yan, may mapa na kasi, kaya tinatamad ako dito maggamit kasi may mapa na. Matagal na kasi itong monitor na to, wala pang Yolanda, nandito na to sa amin. So ngayon oras na niya na magpahinga at nagbili ako ng bago. Ngayon lang dumating, i-unbox ko lang kung ano ba talaga. So ito yung gamit ko. Yan. Ito rin yung sa anak ko. Yan, malaki sa kanya. Yan. Kunyan, pang gamings. Ito sa akin, pang ko lang to eh. Pang ordinary ko lang to. Dito din ako minsan nanonood ng aking vlog. O minsan dito ko rin tinatapos yung ibang pag-edit. Yung mga konti lang, pero kadalasan ako nag-i-edit doon sa cellphone, kasi kayang cellphone madala-dala kung kahit saan ka, humiga ka man, doon ka nag-i-edit. Dito sa computer, nakaupo ka at magharap mag-edit. Pero doon sa cellphone, kahit nakahiga ka, pwede na. Pero mayroong gawin sa cellphone na hindi pwedeng maggawa sa computer. Mayroon din gawin sa computer na hindi rin pwedeng gawin sa cellphone. So ito ngayon, akin ang i-unbox ang aking na-order. Kahapon sa dato dumating, mga size ng January, kaso hindi pa dumating. So ngayon ay pizza 7 na. 7 na? Oo. 7. Oh, yan. 7 naman, 8 naman gani, 8 na. Oh, bali 2 days ang delayed. So kayang umaga nag-text na parating na daw. So ito ngayon, halika at ating i-unbox. So kaya yan. Yan. Pero dito, ito yung looban namin. Pero dito rin ito. Natuto yung anak ko sa pagkuha ng computer. Kaso lang ito nasira to. Siguro sa ulan, nung bumagyong Yolanda, nabasa siguro to, kaya ito nangyari ngayon. Matagal siya na siguro yung iba dito kinakalawag na doon sa ilalim yung mga pisa, kaya ito nangyari, medyo malabo. So ito, halika na at atin i-unbox. So ito siya ngayon. Ayan, nakalagay. Pangalan ng anak ang ginamit ko kasi siya ang may account sa Lazada. Ako wala naman, sa kanya na pangalan. Pero ito yung in-order ko, siya lang pinapahanap ko. Sabi ko, hanapin mo kung yung katamtaman lang, huwag na yung masyadong mahal, kasi pangkuan yan sa kanya masyadong mahal yun, malaki. Ito, umpisahan na natin pag-unbox. Yung saan ba rin umpisahan? Doon sa ayan, unboxing of the new monitor delivered by Ninja Band from Lazada. Yung nag-deliver pa nito, yung dating nagkabit sa internet, yung nandun pa sa Globe. Sabi niya, dito rin pala ako nagkabit ng Globe dati. Oo, yan nga, sabi niya. Kung ano siya sa Globe, nag-resign. Dito na siya sa delivery. Dahil okay naman daw, pero mga konti lang incentives doon sa Globe. Marami kasi malaking kumpanya yun. Ito. At atin ang buksan. Ang nakalagay dito, may HDC cable, HDMI, dual pala ko siya.
So ang tatak, Invision LED monitor, 18.5 inch, may BGA, HD cable, emergency savings, LED backlight, wall mountable. Ay okay na, pwede pala sa kuan, mga dingding kabit. May wall mountable. Okay, let's open up. Saan ba to dito? So dito natin ilapad ang unboxing. Ito, ayan, let me see ato sa inyo. So ito, at buksan natin dandahan. Hop, lumabas siya sa mahiwagang longga. Open kamote. Wow, dual kwan pala to, ha. Ayan, dual stand. No! Ang nangyari nito, No! oh, ayan, diba? No! Okay, pwede na. Diba yun? Gano'n ka kuhan? Halos pare-pareho lang. Ayan, maliit siya ng konti dito sa isa. Mas malaki to, ito maliit. Pero pwede na. Basta hindi lang masyadong maliit. Kuwan pala to 20. Kasi 18.5, maliit lang siya. 18.5, power, auto. At lagyan ko rin to ng screen protector. Yung screen protector niya dito, tinanggal ko, ilipat ko rito. So mayroon siya rito mga kasamang cable ties, yung kung ano ang tipo ng iyong kakabitan. Mayroon ka bang Nvidia o ganito, ito sa power. Ito yung para sa yan. Bumili rin ako ng ganito, HDMI cable. Ito maikli lang to. Mayroon kong binili ito. Bumili rin ako ng isa hapon kasi baka walang kasama ng ganito, kaya bumili ko ng ganito rin. Mas okay to siya kasi mayroong nakalagay na balot, hindi dito katulad ng kuwan. Ito lang gagamitin ko. Ito itago ko lang muna. So, yan. At saka mayroon pa siyang kuwan, kung mayroon pang harness para ma-eliminate yung mga sensitive na kuwan, hindi makapasok doon sa loob ng computer. So, ito gagamitin ko. Mas okay to kaysa ito, wala. Ordinaryong cable lang nilagay ang ipinadala. Matisting nga ito ngayon. At halongkatin ko gaano ba ito siya kahaba. So ito, so goodbye na. Bali in 2011, now is already 2021. Oh no, mga 1 meter, 1 meter and a half. Pare-pare din 1 meter and a half. So ito na ngayon ang resulta. Naikabit ko na yung bagong monitor. So Intel ang motherboard, keyboard A40, mouse Philips. So tingnan natin kung ano siya. Okay ba? Pero okay man. Okay na siya. So ito yung mga laro ko rito. Wala lang camera to kasi yung camera ginagamit sa anak ko, yung video cam, kaya hindi ito nalagyan ng camera. So maraming salamat sa mga nanonood sa aking vlog. So
ako'y umaanyaya uli at manood uli kayo at mag-like at mag-share. So thank you very much for subscribing me and see you in my next vlog. This is your Yoyo Sam. Bye-bye!